open ko na ang aking Vivo. So tanggalan ko lang siya ng screw. Tagal siya makuha ang battery, guys. Grabe. Madalian ang pagtanggal nito. Sobrang tagal. Ano naman ito? Natanggal na rin. Kailangan ko talagang palitan kasi hindi ko nagamit. Ito yung pamalit ko, guys. Bagong bili ko online. Sana ano siya mag-match. Ito yung ano ko. Linisin ko lang.
function to guys. Hirap talaga pag sira yung screen, hindi ka makapag-edit ng video. Try natin to guys. Okay na yung screen. Oh, okay na siya. Thank you. Naging success yung pagpalit ko ng screen. Nabili ko lang siya ng mura yung screen. Ayan. Try ko lang yung mga number. Thank you. Na-solve na yung problema ko guys. Okay na siya. Ayan, kailangan ko lang ibalik siya sa Ha? Hindi. Sa Lusinyo man ang kun. At ayan. Na-solve na yung problema ko sa aking cellphone. Kailangan ko lang lagyan ng pandikit. Solving na siya guys. Solve na ang aking cellphone. Yung pandikit ko parang didikit kaya ako. Para hindi matanggal yung screen. Bali, idikit ko na lang siya para hindi na matanggal yung aking screen. Salamat naman, na-solve na ang aking, tagal ko na yung tiniis yung aking screen na ganun, hirap pindutin.
Tapos mag-blurred na naman siya pag nag-edit ako ng video. Kayanin naman pala eh. Ako na lang lagyan ng pandikit yung aking phone dito kasi ang tagal ng tagal matanggal. Ayan, galing. Nagmukhang bago ang aking phone, guys. So, yun lang guys ha. Thanks for watching. Try nyo din